Ikaw na. Teka. Walang time yung paglabas? Ay, paglabas, wala. Kumusta? Okay naman sir. Ano yung sinabi sa'yo? All is well, basta pogi, libre. Isang oras lang daw. Sabi ko kakain pa ako sir. Huwag ka nang kumain, itatay mo rin. Hanggang dinadyawan lang tayo. Hindi na tayo makapunta ng Baler. Ano nang gagawin natin sa Baler? Wala. Wala, o di yun. Tara na, ready na yung daing natin. Let's go! Yeah! Dito sa pinuntahan namin ang daming daing. Ang daming nakabilad na daing dito sa labas nila. Only in the Dinadyawan. Diba? Marami pang daing sa Bandaron. Ay, ito yung tamban at saka to. Ano to? Yung kalpo yata, yung batig. Sarap ng ulam namin, no? Fresh na fresh. Sarap ng sausawan namin. May nag-ampon sa amin. Anong klase yan? Aso? Ano? Osa? Ano yan? Yung ano to? Saso? Ito naman. Ano na nga to pa? Bitlog. Batig. Ay, batig. Bali, anong pangalan mo sir? Sa Yellow vlog po. Isali kayo natin sa ano? Dagger Sa of the GC, North. oo. Pwede sir. Manood ka muna ng 3 minutes. Kung hindi ka kasi nanood ng 3 minutes, parang mawawala din yung... Pinapangaralan ni Master. Wala, binibigyan ko lang ng idea si Jello. Yellow vlog po. Jello Vlog. Jello Vlog. Ba't di naging Yellow Vlog? So sir, matagal ka na rin bang vlogger sir? Nito lang po, mga isang buwan pa lang po. Isang buwan. Pareho lang kami ni Sir Jello na baguhan. Kaya tatabi muna kami sa mas batikan sa amin. Yung matinik. Ayan mga kalokotsero, pupunta kami sa waterfalls. Papasyal kami ni Justin at saka ni Jello Vlogs, vlogger ng Dinadyawan. Papakita sa amin yung bagong waterfalls na pinupuntahan nila. Sabi nila medyo malayo daw pero tignan natin kung kakayanin. Wala pa naman yata kaming tubig. Okay, let's go! Nandito na tayo sa mga resort. Actually, walang mga naka-check-in dito sa resort kasi bawal pa daw magpapasok. Kailangan pa daw may pagdadaanan pa sila gaya ng Department of Health ba kung pasado sila. Basta ganun, meron silang dapat ipasa. Nakikita nyo naman guys yung dagat. Actually, ang purpose lang namin ng pagpunta rito is magdi-deliver lang talaga ng damit na ganito. Gaya na nabigyan, ayan. Suot na nila yung damit. So pag ganyan yung mga nakikita nyo, alam nyo, sa totoo lang, walang gaanong tao. Ito yung pupuntahan namin, Baul Falls. Ang kalsada rito is rough road. So okay lang yan, minsan lang naman pumunta rito eh. So itong driver ko medyo maingat. Wala bang ano? Doon sa gilid, medyo kan ba yan? Hindi ba pinapasok ng tubig yan sapatos mo? Pinapasok din. Alisin mo na yung sapatos mo ah. So mauna ako doon. Madulas kasi yung gulong sa likod. Wala pa pwedeng apakan ng sapatos dyan. Kailangan tayong dumaan sa shortcut. Uy, may shortcut pala doon. So yun ang magiging driver natin sa ngayon. Dito, sa gilid dyan. Karga! Siguro malapit na tayo sa waterfalls kasi dito palagi kitang-kita mo na tong tubig na malinis at mukhang malamig. I-dare natin mamaya si Justin pag susutin natin ng two-piece. Abangan, ang it really hurt. Maganda tong daanan dito, hindi naman siya rough road kako pero dinan niya kasi sa bato eh. Yung pino pa rin ang daanan dito, pero eto lang yung pag mabilis ka at biglang liko, may slide ka. Ito kami sa loob ng forest. So guys, nandito na tayo sa Baul Falls. Yes, ang saya. So ayun, nakikipag-negotiate si Justin para sa entrance fee. Siya na daw bahala lahat. Total malaki-laki naman yung napagbentahan niya ng daing.
Boss Jello, anong masasabi mo? Masasabi ko lang po napakaganda po ng Riding jersey, riding jersey. Okay, Umorder thank na you. po kayo sa Team Lakwachero, ano? Napakaganda. Ayun, kuha na kayo, bili na kayo. Hindi kayo magsisisi pag sinuot nyo to. Tignan mo si Jello, Ngayon, tignan mo, artistahin na, Ito naman si Bravo Motovlogs, hilaw na hapon. Yes. So guys, bili na kayo. Mura na subok pa. Napakaganda ng tela. Alright. Ano sabi mo? Sasabi ko sa... Ay, kahina talaga. Ayan. Ayan si Hapon, medyo may pagkakulit. Ayan kita nyo? Ganyan kasaya. Kung natumba ka, ganyan kasaya. Papunta na kami sa waterfalls. Kasama ko itong, parang ako naman yung mukhang tour guide kasi yung tour guide namin nasa likod. Sabi nila, nasa 5 minutes bago marating ang pinagmamalaki nilang Baul. Pero alam nyo ba kung ano yung tanong ko? Bakit tinawag na Baul Falls yun? So secret na lang, doon na lang natin malalaman kung bakit. Nauna na yung mga totoong guide. Kailangan pagpunta nyo dito, magdala kayo ng tsinelas nyo. Huwag kayong magsuot-suot ng mga sapatos. Hello! Maduras ba yan? May nadaanan tayo. Mag-isang uminom. Di na kayanan ng problema. Nag-open sa mga dalawang bata. Ano ba yan? Hindi makayanan ng power. Baliktad! Dito pa Maganda yung waterfalls. Napakalamig ng tubig. Grabe. Ang sarap. Legit. Legit daw. Success. Good. Tapos na yung unang destination namin dun sa may Baul Waterfalls. So napakaganda siya, napakalinaw yung tubig at saka napakalamig. Puntahan nyo, sigurado magugustuhan nyo dun. Dito. So ang susunod na destination namin ay view deck sa may Amper Beach. Yung bago doon, maganda daw doon. Malitong dinaanan natin. Huwag kang gumawa ng sarili mong kalsada. Check time tayo, 12 o'clock na. So wala pa sigurong isang oras bago makarating sa Amper Beach. So ngayon, nakaalis na tayo sa Baul Falls. Hinihintay na lang natin yung dalawa. Sobrang init. May init talagang panahon ngayon. Anong masasabi mo sa falls, sir? Napakalamig yung tubig, napakalinis, malinaw. Basta napakaganda, napakasarap, di ba? Pag nakapasok ka doon, mamamangha ka sa ganda at linis ng tubig. Lamig ng falls. Ang sarap sa feelings, yun namamasahe ka niya. Nandito na kami sa Amper Beach. Eto nga, kitang-kita nyo naman. Malayo ba? Sobra. Alam ko, mataas pa yung pupuntahan natin doon. Okay, ready? 1, 2. Pag niya ng konti, para makuha yung kwan. White. Okay, 1, 2. Ayaw kasi natin ngumiti. Ayaw natin. Huwag na natin i-extra, pangit yan. Wala kasing ngumingiti. Okay, ready? 1, 2, ready, get set. Tsura nyo.
Tawa ka ng tawa. Dito kayo. Oh, sige na. Okay. One, two, ready. Hindi, mga ilang minuto natin akyatin yan. Ay, wala pang 15 minutes. 15 minutes daw aakyatin namin. Pero yung 15 minutes baka hindi habol ng 15 minutes sa amin na baguhan na umaakyat ng mga ganyan. So kita ko pa lang yung paakyat, napapa-atras na ako. Mukha yata mahirapan kami sa pag-akyat. Mahirap nga guys. 25 steps pa lang yung nakyat namin pero nakakahingal na. Pagod. Mahina kaming mga taga Isabela. Kailangan daw talaga ng pahipahinga. Pahinga konti-konti. May 3 stage ng pahingaan. Uway-uway sabi. Tapos na yung turbo ko. Paano pa ako makaturbo ngayon? Doon na tayo ito na. Hirap umakyat. Nagamit ko na yung turbo ko. Yung isang pahingaan. Mount Langit. Huwag ka muna magturbo. Nasa likod ako. Alam ko. Muna ka. Malapit. Kung may iniwan na nila ako kasi alam na lang na mabagal ako umakyat. Kinakaya ko naman lahat. Sinusubukan ko naman na makaakyat ng bonggang-bongga. Yan yung pangatlong pahingaan. Kung naakyat mo na yung 1,000 step Pugaw, parang ganun kataas. Akala ko kasi madali lang akyatin to. Hindi pala. Hindi na pwedeng bumalik sa baba. Kasi nandito na ako. 1/4 na lang. Nandiyan ako sa tuktok. Ayan na nga guys. Ito na yung final destination namin, tong beach na to. Sabi nga nila kami lang daw ang bisita na nandito. Buti daw at pinapasok kami. Isa! Dalawa! Tatlo! Ayan po! Nakamedya po tayo dyan! Sir, bakit po pare-pare sa damit nyo? Pwede magtanong? Vlogger. Mga lager? Vlogger. Lager kayo, illegal po yun! Ilocano kay Gayam sir. Oh, yes. What's up? Ako nga pala si Bravo Motovlog. Medyo poor tayo ngayon, hindi nakapagbayad kaya nakikigamit tayo. So nandito tayo sa Dinadyawan ngayon, kung saan nandito ang mga kadaingan, kung saan dito nare-relax yung mga taong may dinadaing, masakit na dinaramdam.
Guys, punta na kayo dito na marerelax kayo. Tapos, mabubusog kayo syempre. Lalo na pag gutom kayo sa pagmamahal. Shoutout pala sa bagong vlogger. Yung Jello Vlog, click nyo na yung subscribe button. Bago kami umuwi, kailangan namin mag-iwan ng masayang alaala dito. Ride safe always. Panatilihin ang kaligtasan, face mask palagi. Yan guys, salamat. It's time to go home. Tapos na yung adventure namin dito. Tapos na yung travel namin dito. Good thing kasi nakapag-uwi kami ng maraming daing, tabasi at saka tamban. Yan. Sa totoo lang, pagod na pagod kami. Grabe. Kasi ang dami naming pinuntahan eh. Todoras kami, ayaw kasi naming magabihan dito. Thank you ate ha. Ingat po kayo. Ato, thank you. Thank you. Nikki. Shaira po. Shaira. Kuya, thank you ah. Next time ulit. Oh. Ingat kayo.